Kayo'y nanonood sa totoong kwento at hindi imbento. Siyempre, kay Raymond Sanusilang. Yun. So, ano lang. Dahil yun ang intro ko, mag-aalamat tayo. Pero bago tayo dumako sa ating alamat, and by the way, ang ating alamat, ay... ano, alamat ng ano? Alamat ng kalokohan. Yun, alamat ng kalokohan. So, yun. So, bago tayo magdumako sa ating alamat ng kalokohan, shout out muna sa lahat. Siyempre, shout out kay Kim Rivera. Yun. Kim Rivera, kung nanonood ka, para mahalin kita, i-bash mo pa ako. Yun. I-bash mo ako para mas mahalin kita. Yan, thank you. Yun. Sana siya yung maging ano ka, official basher ko. Official basher. Yan, thank you. So, yun. Yun. And don't forget, wow, English. Don't forget na ano, dislike, watch, dislike. Yan. Not subscribe, ha? Huwag mag-subscribe. Yun. So, dumako na tayo sa ating... alamat ng kalokohan tututututu noong unang panahon merong isang no hindi isa merong dalawang naglalakad sila ay si ano si Cortina Bag at si Ventilador Headset. Siyang dalawa ay ano, mag-asawa. Si Cortina Bag at si Ventilador Headset. Si Cortina Bag babae siya. Si Ventilador Headset lalaki. Ano sila eh? 10 million years na silang mag-asawa. Pero hindi pa rin sila nabibiyayaan ng anak. Yun. Habang lalakad si Cortina Bag at ano, Ventilador Headset sa sapa o ilog, may sila nakita ng ano, baby umiyak. Sabi ng baby, wow, wow. Yun, umiyak yung bata. Yun. Sabi ni Cortina Bag kay ano, kay Ventilador Headset. Sabi, mahal, narinig mo ba yun? Mayroong umiyak na bata. Sabi naman ni Ventilador Headset, oo nga, taka, puntahan na natin. Yung pagpunta nga nila, nakita na yung bata. Sabi ni ano, Cortina Bag, kawawa naman yung bata. Ang cute-cute pa naman. Ayun, tapos, yun nga, kinuha na nga nila. Yun, inalagaan na nga nila. At pinagtanong nga nila kung sino yung may-ari ng bata. Pero wala pa rin nag-claim yun. So, yun, parang, sila na nag-alaga. Hanggang sa lumaki na yung bata. Ang pangalan ng ano, bata, ano, ang pangalan ng bata, ang pinangalan nga pala nila sa napulot nilang bata, yung foundling, si ano, ang pangalan ng bata, Drawer Charger, yun, Drawer Charger. Lumaki na siya, literal, ano siya, lumaki siya ng ano, 7-footer, yun, lumaki ng 7-footer, pero 5 years old pa lang. Sabi ni ano ni sabi ni Cortina Bag at kay at ni Ventilador Headset kay Drawer Charger, anak, ang laki mo na, 7-footer ka na. Ayun. Tapos tiyatanong ni ano ni Drawer Charger yung anak nila, abe, ma, pa, sa birthday ko, punta tayo sa ano, ma, fast food, ha. Yung may bubuyog. Sabi ng ano, sabi ni Drawer Charger, yung anak nila. At sabi, at ang sabi naman ni ano, ni Ventilador Headset, yung tatay niya. As, yung merong bubuyog. Ah, ano yun? Ano ko yun?
Meron sila tong ano eh, yung masarap doon, love ko to, doon sa may bubuyog. Love ko to, yun. Yun. At yun nga, at yun, kumain na nga sila, doon sila celebrate ng birthday, yun. At yun nga, naging masaya sila. At yun, namuhay sila ng masaya. Namuhay ng masaya sina Cortina bag, si ventilador headset, sila yung tumayong parents kay sa inampon na nga nila na napulot na nilang foundling na si drawer charger, yun. Pero wala doon, walang connection yon sa ating alamat. Ito na ang totoong alamat ng kalokohan. Tututututut. At yun nga, sa yung nakaraan, yung alamat ng Bading, alam nyo naman yun, no? Panoorin nyo na lang. No, wala nang recap, panoorin nyo na lang yung alamat ng Bading. So, nagtapos nga yung tagpo, yung eksena doon sa ano. Natapos yung eksena doon sa yung bata nagreklamo. Nagreklamo yung bata na may ginawang masama sa kanya si Ding. Kaya tinawag si Ding as bad ding. Yun. At nandun nga yung tatlong lola. So, yun. At yun, nadakip na nga si Ding na bad. Kaya, yun ang alamat ng bad ding. So, ito na ang alamat ng kalokohan. Tututututut. Continuation na po. So, yun. Habang hinuhuli na nga, sabi nung bata, bad ding. Kaya ganun. Masama ka, ganyan. Sabi naman ni Ding, hindi ako masama. Nagbayad ako sa magulang mo ng 150. Yun. Grabe, bugo pa. No? E yung 150 na yun, noon, panahon na yun, parang 5,000 na yun. Ganun kalaki ng pera noon. Halaga ng pera. Yung 150 noon, parang 5,000. Yun. Eh yung lola, umalis na, umuwi na. Nag-uusap sila, no? Grabe, laki binayad nung ano, no? Ang yaman pala nung ding na yun, no? Kailangan natin, ano? Sabi ni Tiffany, at sabi na ni Scarlett, oh, mayaman pala yung ding na yun, kaya kaibiganin natin. At si Britney, no? Yan, at ngayon na, sa, ano na nga, nakakulong na nga si, ipapasok na sa Zelda si, ano? Si Ding, ipapasok na sa Zelda. Yun. Nakakita niya si ano, yung dalawa. Si Beer at si Ador. So, kilala niyo naman si Beer at Ador, no? Yung hitman. Dating tawa ng tatlong lola. Yun. Na, ano na, 3 times na nakalaya, 3 times na din nakulong. Or, I mean, 3 times na nakatakas, 3 times na nakakulong ulit. So, yun. Sabi ni Beer kay Ding. Hoy, anong kaso mo? Sabi ni ano, ni Ding. Ano? Child abuse. Pero hindi man ako child abuse, nagbayad ako eh. Child abuse. Sabi ni Beer at Ador, tsaka na mga kakosa. Sabi, child abuse pala to ah. Pag yung ganun, pag related sa ganung kaso, binubugbog namin. Yan. Eh, actor, bubugbogin na siya, sabi ni Ding. Huwag niyo akong bugbogin, please. At sabi ni, ano, ni Ador. Ah, sige, ano, wait lang. Huwag natin siya bugbogin, pero may tayong papagawa sa kanya. O, sige. Sabi ni Beer at ng mga kakosa. Tapos, yun nga, nagpasalamat si Ding kay Ador. Na. Salamat, Ador. Huwag kang magpasalamat, may papagawa kami sa'yo. Ano? Sabi ni Ding. Sabi naman ni Ador. Ano? Kwentuhan mo kami ng alamat kasi nalulungkot kami dito eh. Yun, tapos pumalak pa nga yung ano, yung mga kakosa. Alamat, kwento ka alamat. Sige, alamat. Magan sila, nang cheer up sila, ganun. O sige. Yun. Sabi ni ano, ni Ding. Naalala niya yung ano, elementary siya eh. At yun yung ikikwento niya.
Yun. At nagsimula na nga magkwento si Ding. Yun, nakaupo na yung mga ano, mga kakosa, sinabiratador na. Handa na silang makinig. So, ito na. Ang ikikwento ko pala sa inyo, yung alamat ng pinya. Yun. Nung unang panahon, si... merong ano, mag-ina. Si Aling Rosa at saka si Pinang. Si Aling Rosa ay ano na, widowed o balo. Dahil na... namayapa na yung kanyang asawa. So, dalawa lang sila. Siyempre, yun, tapos, si ano naman, si Pinang, nag-iisang babae. Yun. Tapos, si Aling Rosa, lagi siyang ano eh, siya yung gumagawa ng gawaing bahay, nagluluto, basta lahat, naglalaba, siya lahat, all around. Habang si Pinang naman, ano siya, ano eh, takahilata lang, ganun, higa ng higa. Wala siyang ginagawa, pang na-spoiled ba? Kasi pang ginawa lahat ni ano, takay, kasi ikabubuti ng ano. Ni, ginawa niya lahat ni Aling Rosa eh, para sa anak niya si Pinang. Kaso, yung outcome, parang naging masama. Ganun. So, isang araw, nagkasakit si ano. Nagkasakit si Aling Rosa. So, dahil doon, ang gumawa na lang si ano. Gumawa ng gawain bahay si ano, si Pinang. Yun. Tapos, syempre, yun. Pero nahihirapan siya magluto, hindi niya kabisado. Kumbaga, naiinis siya, ganun. Hindi siya makapagluto na maayos, hindi siya makapaglinis. Hindi niya kabisado yun. Parang hindi niya alam gagawin. Eh, tapos, isang araw, merong hinahanap si ano, Pinang. Sabi ni Pinang sa nanay niya si Aling Rosa, "Nanay, hindi ko makita yung ano, yung sandok." So, sabi naman ng nanay niyang nanghihina na may sakit, "Hanapin mo lang dyan." Yun. Naghanap pa rin si ano, hindi niya pa rin makita. Ayun. Tapos, sabi ni Pinang, "Nanay, wala pa rin yung ano. Hindi ko makita yung sandok." Sabi nga, sabi naman ni Aling Rosa, "Nandyan lang ha, hanapin mo mabuti." Tapos yun, naghanap pa rin si Pinang, wala pa rin. Sabi, "Nanay, wala talaga, wala akong makita." Sabi naman ni Aling Rosa, nagalit na si Aling Rosa eh, "Huwag kang masyado, huwag kang tamad, hanapin mo mabuti, nandyan lang yan. Masyado kang tamad. Dapat sa'yo, ano, basta parang sinumpa niya na eh. Parang sinumpa niya yung anak niya. Puro ka wala, dapat dumami ang mata mo." Parang ganun yung sinabi niya, dumami na yung mata mo. Yun, pagkasabi niya dumami na ang mata mo, ayun, pagkasabi niya dumami na yung mata mo, parang nagdabog si ano eh, Pinang, lumabas siya. Lumabas si Pinang. Tapos, nagtataka si ano, Aling Rosa, ba't di na siya ano, bumalik. Kinabukasan, nakita niya si ano, mayroon siya nakita ang chinelas. Kalapit dun sa bagong ano, bagong prutas. Yun. May siyang kakaibang prutas na nakita. Yung medyo tusok-tusok yung paligid. Tapos, mayroong tusok-tusok dun sa may ano, sa may tuktok. Tapos, parang yung ano, hugis mukha na maraming mata. Yun. So, yun. Doon na nagkaroon ng ano. Yun, nilagaan niya yung ano eh. Nilagaan niya yung prutas na yun. At nalaman niya si Pinang yun dahil sinumpa niya. Yun, dumami ang mata mo at yun ang nata mo ni Pinang. At sa, yun, kinalaunan, dumami nga yung ganung uri ng prutas. At yun, doon na nagkaroon ng, nagsimula ang alamat ng pinya. Ayun, so ayun. Sana nagustuhan niyo yung kwento ko, sabi ni Ding, no. Sabi naman ni ano, sabi ni Abiratador. Tsaka ng mga kakosa. Eh, ano yun? Mayroon bang prutas, maraming mata? Dapat may mga salamin yun. Niloloko mo kami, ano yan? Kalokohan yan, di totoo yan. Kalokohan. Tapos, yun, pigpupukol nga siya ng bato, no, ganyan. Pigpupukol siya ng papel.
Wala yan, kalokohan yan. Walang prutas na maraming mata, kalokohan, kalokohan. At simula noon, nagkaroon na ng alamat ng kalokohan. At dun nga, dahil nga doon, napatay si Ding. Binugbog nga siya dahil hindi nila nagustuhan yung alamat ng pinya. So yun, binugbog na nga siya dahil nasabi nga ng mga kakosa tsaka nila Biratador na walang alamat ng pinya na maraming mata. Kalokohan daw yung kwento ni Ding. So dyan nagtatapos ang ating kwento. Ito si Raymond San Jose. Thank you po sa inyong lahat.